Yung mga mata niya ay bibihagin ka. Patay na. Kumusta yung mga cancer? Ako nga pala si Paulo Lata. May paghuhukom na naman na nagaganap sa internet. At yun ang paglabas ni Kim Chiu sa live ng Wish 107.5 Bang Bus. So, kailangan ko panoorin at ano bang meron dito. Ang daming dislike. 370k. Wala pa to isang araw. Bakit? Ano bang nangyari? Isang pambihirang boomer. Gusto ko yung parang kinakabahan pa. Shit, tama ba yung auto-tune na gagawin ko? Oh! Meron pala siyang t-shirt, Law of Classroom. So, sana nagamit siya sa charity. Siguro naman nagamit sa charity yan. Sasayawin to ni DJ Lunyo. Pucha, alam ko na. Just like your kilay mukhang hindi nagkumpay. Oh, pucha, ganito na lyrics. Positive, napakarami na rin negative. Haters telling me Hey! Haters kayo lahat! sa classroom may batas. Bawal maggatas. Bawal maggatas. Dahil nagatas na ng tuluyan itong kantang ito. Gusto ko parang nafe-feel pa niya. Hey! Nag-comply ka. Ay ka! Bawal lumabas, bawal lumabas. Pero lumabas ka para pumunta sa Wish FM. O pwede, baka bahay niya to. Etong nasa tapat ngayon. Alam mong maganda yung kanta pag hindi kailangan kumanta sa chorus. Yung pinaka-hook nung singer yung kanyang ginawa po. So, syempre di natin kailangan pakinggan lahat yan dahil una sawa na ang aking kaluluwa, ang puso at isipan ko sa para marinig yan. Patay. Yari. Exclusive on Wish 107.5. Like nyo! Bakit hindi nyo nilike? Pag-comply ka, na bawal lumabas. Ginawa ka. Bakit ginawa mo pa? Waiting for DJ Lunyo's mass testing version. Wish pa request naman next song. Puro si DJ Lunyo. Sabi ko na ako sasayaw yan. Wish lang natin na magkaroon ng like to video. Pero naiintindihan ko, siguro naiinis sila. Ang dami-dami mga OPM na mas bagay na i-feature ng Wish FM. Pero dahil artista na sikat, yun ang inuna dun sa siguro sa kanilang queue. Pero meron doon sinabi si Fred Spes, sabi niya, ang dami naging OPM enthusiast nung kumanta si Kim Chiu. Mga ipokritang hungang. Kesyo, mas binigyan pa raw ng pansin si Kim kaysa sa independent artist. Kung pinaglalaban niya talaga, malilitan yung arte o banda, dapat milyon-milyon o nasa 100,000 na rin ang views nila. Tama, diba? The medium is the message, diba? Pag basura ang pinasok, kasi basura ang may gusto, diba? Yun ang isang pwede mo angulo dito, kaso hindi ngayon mangyari dahil yun na nga sikat na dahil pinapanood nyo. So, para niya sinasabi na dahil mas marami ang mga jejeng baduy. Ito ang tinatangkilik. Tinan mo, pa rito 1.5, less than a day. 1.5 million views. Hindi natin magagawa lahat yung kahit baduy tayo. I love her song, this part. Tama nga naman, pag titignan ko yung mga hindi naman artista dito sa Wish FM, mga indie, mga bagong pasok, hindi naman sila umaabot ng milyon-milyon, diba? So gusto rin natin, supply and demand, diba? Kung gusto ng tao ay ganito, ito ay binibigay. So kasalanan din natin to eh. Tayo na i-dislike natin sarili natin. Kaya araw-araw akong galit sa sarili ko. So tingnan natin mga memes na nangyari, nakuha natin dito. From ALX, Kim Chiu performs, bawal naman ba? Wish 107.5. Wish exclusive on Wish 107. Gusto ko itong remix na to po. Mas nabuhayan ako ng loob. Kapag ako'y nag-iisa, madalas akong nagbabate. Sunod! Tama na yan pa. Isang pambihirang boomer. Tapos na, patay na. Kailangan pang... Siguro naman kumita na malaki si Kim Chiu dito. At ngayong panahon ng nakabaon ngayon sa lupa ang ABS-CBN. Patay na. Mas mahina ang kita nila. Kaya siguro kanya-kanyang paraan mga artista para makakalap ng dagdag na sahod dahil mas mababa ang kita nila ngayon. From Ward. Patay na! Binubuhay pa. Asian Cutie at saka Vince Sentiments na nasakit. Yung paulit-ulit. Oh, basta may ilan tumatawa dyan. Gagawa tayo ng gagawa. Hanggang maumay sila, di ba? Sinisira nila isang legacy. Parang Game of Thrones, di ba? Okay, ne. Dumaan, ne. Move on na. Kaso hindi. Ayan, napunta na tayo dito. Bro, dinislike mo ba yung Wish 107 mo ba? Yo, hindi. Hindi ko pala dinislike.
Nakalimutan ko, pwede ba ipagpatuloy mo lang at gawa ka pa ng iba account? Yun na nga, di-dislike ko na nga. Sandali. Na-dislike, diba? Makatulong tayo sa komunidad, diba? Kung gayon, tanggapin ang anumang kapalarang sasapitin natin sa ngalan ng pag-ibig. Kasi diba, nabili na niya to dun sa gumawa kay DJ Squammy. So may karapatan na siya kung anong gusto niyang gawin dito. Huwag ka kasi makinig sa management mo, Kim. Ano ba? Mga boomer ba yung mga management mo? Tama na. Siguro kasi kala na pag maraming shares, ibig sabihin nun, maganda na. Hindi nila alam, yung ibang share doon may kasamang lait sa kanilang caption. Yun yung mga di mo napapansin. Sa YouTube, pansin na pansin mo yun. Mas mapanghusga ang YouTube pagdating sa ganyan dahil may like and dislike. Hindi mo makikita yung ratio na wala naman dislike sa Facebook, di ba? Positive dun palagi. NJ, CNNJ. Oh, iisang na! Wait, ako nga, nalagpasan ba niya yung iisang dagat? Sadali. Pagtabihin natin. Ilan ang dislike na iisang dagat? 270 po siya, natalo na. Magaling pala, Pakiko po siya. May saysay pala ang pagpunta mo sa Wish FM, di ba? Nabigay sa'yo ang corona ng pinaka-dislike na video sa Pilipinas. Magaling. Kung ito iisang dagat, kay Kim Chu naman, paulit-ulit, hindi lang iisa ang kanyang ginawa, di ba? Pag patay na yung meme, tapos na. Oh, lahat na lang na may CH. Ang daming dislike sa Pilipinas. Oh, it all interconnects into the provincia zone. Diba? Yung gusto ko sa mga Pilipino kahit inaabuso na tayo ang ating utak sa memes, sa ating mga damdamin sa ating bansa, lumalaban pa rin tayo hanggang sa dulo, diba? Walang bayani sa bundok na ito. Stalin versus Hitler. Rasengan versus Chidori. Mananalo ang Rasengan ni Stalin. It's like your kilay mukhang hindi nag-comply. Pagdating ng liwanag na ating Sa classroom may batas. minimithi. From Nuki. Exclusive videos. Click here. Just click here. Yes! Click na dislike. Here. Click here. Click here. Click. Ito gagawin ko outro pero naka-like yan Kailangan nyo i-click yung akin Here. Click here. Click here. Click here, click here, click here, click here, click here. So, from John, meme lang dapat ba't mo ginatasan? Wish 1075. Dasit ako! Ibang hukuman to! Hukuman to ng Supreme Court ng Twitter to! Dito tayo sa YouTube YouTube lang ating Hindi! Bakit nyo binaril na dislike? Stop, it's already dead. Patay na. Tama na, okay? Parang awa mo na, Kim Chu. Bawal na rin lumabas itong kanta na to. Tapos na, okay? Nagets ko na ginawa mong positive ang isang negative, pero minsan tama na. Itigil mo na to! Pagod na rin ako. Ayoko na mag-react dito. Kaya puro iisang dagat. Bawal lumabas sa dagat ng Pilipinas. Tama na, papapila ka po kami dyan. Kailangan ko takpan yan. Hey! Sinore ako na. May nagagawa ang pera. Yun lang ang masasabi ko dito. Maganda tong mensahe kay Kim Chu at sa kanilang team. Pero sigurado naman wala silang pake sa mga dislike niya. Kasi simula pa lang naman alam naman niya yung negative na nakuha niya. Nagsimula ito nung nakinig siya sa isang post na gawin mong kante. Hindi ko lang bakit kailangan nila sakyan yung galit ng tao. Lalo lang sila maiinis sa'yo. Pag galit sila sa'yo, hayaan mo lang, mamamatay rin yan. Internet lang yung utak ng kukote ng tao sa internet. Mabilis. Oh, galit ako dito. Sunod na araw, galit naman ako dito. Wala namang katapusan ng galit yan. Hanggang nilalagyan mo ng apoy. Hanggang nilalagyan mo ng kahoy, yung apoy na yan, nilalagyan mo ng baga. Mas magtitripan ka lang. Pero sa level siguro ni Kim Chu, wala na siyang pake kung may dislike man yan o hindi. At kumikita pa rin naman siya dyan. Hindi naman nakakabawas ng kita ang dislike sa YouTube ang view ay view, ang ads ay ads. Diba? Wala silang pake doon. So, doon tatapos sa ating isang pambihirang sukot na video. Sana bigyan nyo pa ako ng mga video, titignan natin. Magpadala pa kayo ng mga, mag-itag at i-mention nyo pa ako sa mga pambihirang sukot na video sa internet. Dahil alam nyo naman tayo, diba, taga-collecta tayo ng basura sa social media. So, ito yung like, share sa mga JJ nyong friends. Huwag nyo kalimutan mag-subscribe. Paulo Love 2. Bawal lumabas. Bawal lumaba. Nakakatawa. Yeah. Just click here. Click here. Click here.
Click here, click here, click here, click here. Click here. Click here. Click here. Click here. Click here.